suha. Tapos meron din kami mga sugar cane. Dun. Yan, mga sugar cane. Meron din kami mga gabi. Hi guys, welcome back to my channel. So ito na naman si Irish at today is Monday. Tapos holiday ngayon dito sa amin. Nandito ako sa province at ipapakita ko sa inyo yung mga halaman namin dito sa probinsya. So let's get started. And guys, mag-start tayo dito. Ito yung aming kape. Ayan. Marami pa actually yung kape, pero ito muna yung papakita ko sa inyo. And then nakita nyo na ito yung chisa. Tapos meron din kaming kalamansi. Ito, kalamansi yan. And then meron din kaming guyabano. Wait lang guys. Meron din kaming ang tawag dito, bell pepper, sili, ito. Yan, freshly picked. Yan. Pero itong dalawa lang yung natira kasi kinakain ng mga manok. Tapos ito yung pinakamataas kaya hindi nila nakain. Yan. Ayan guys, may saging pa kami. Yan. Inalis lang siya ni daddy doon sa trunk niya. Tapos dito tayo sa labas. Of course, meron kaming bayabas. Yan, bayabas. Madami yan actually, kaso lang. Ito taas. Yan yung bayabas. Marami yan. Yan yung mga bayabas. Yung mga yan, bayabas. Mga saging, bayabas. Ato, kalamansi, orange. So, yan. Tapos, meron din kami mga pinya doon. May mga pinya kami dito. Actually, nag-harvest na ako kahapon ng pinya. Pero maliit lang. Ito. Yan. Tinanggal ko yan kahapon. Kinain na namin siya. Maliit siya. Tapos, yan. Ito maliit pa yung mga yung mga pinya na iba. Actually, last year ko pa ito tinanim. Tignan mo. Inapak-apakan kasi siya. Kaya ganyan. Yan, pinya rin yan. Yan, pinya rin yan. Tanggalin natin to. Tanggal ako ng mga weeds kahapon. Kaya tingnan. Yan, para dumami sila. Tapos meron din kaming langka. Ito, langka. Tignan niyo yung pusa ng saging, saging. Then meron kaming langka. Okay, hindi siya nakikita. Dito tayo sa kita talaga. Yan, mga langka. Marami yung marami yung bunga. Kasi hindi siya masyadong kita. Yan nga yung pinya. And then ito orange. Yan. Ito wala pang bunga. And syempre ito meron din kaming alugbati. Katatanim ko lang to. Kaya ganyan pa lang siya. Pero sa baba meron din. Mga 3 yata yung tinanim kong alugbati.
Pero yan, buhay naman siya. Spinach, alugbati. Meron din kaming mga suha. Dun. Suha. Tapos meron din kami mga sugar cane. Dun. Yan, mga sugar cane. Meron din kami mga gabi. Ito, gabi. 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 Yung mga malalayo siguro hindi na siya nakikita. Tapos meron kami mga kamote. Yan. Alam niyo ba kung anong itsura ng leaves ng kamote? Yan. Iba-iba kasi. Yan. Yan din. Ito yung pinakita ko sa inyo dati na nilinisan ngayon ng mahahaba na yung mga damo niya. Tapos, meron din kaming malunggay. Ayan, malunggay. Meron kaming malunggay. Tapos, meron kaming nakakatakot. Bayabas. Ano siya nakita? And bayabas. Hindi nakita actually. Oh. Wala na. Overripe na yung isa. Kinain pa. Ayan. Ito mangga. Mangga ba to? Avocado. Ano ba yan? Ito mga sugar cane. Meron kaming lemon. Mataas eh. Lemon lime. Tapos meron kaming ano yung luyang dilaw? Luyang dilaw. Yun. Mga yan. Ba yan? Tinatamad kasi ako puntahan. Tingnan nyo kasi marami ng damo. Nilinis ito nung summer. Pero kasi tag-ulan. Kaya yan humaba. Kamuting kahoy. Kamuting kahoy. Ganun sa taas yung lemon. Lime. Yan. Ito. Ang tawag dito? Maganda kayong flower nito. This is yan galing ang bulaklak. Yan, yellow. Luyang dilaw. Yan na muna guys. Meron din kaming mangga. Kaso lang ayaw kong pumunta dun sa baba. Yung daan ayoko. Ang bango nitong guava. Ew. Yan guys. Marami kaming bayabas. Hirap ng daan. Oh my gosh. Hiniram ko yung tsinelas ng asawa ko. Ang dumi na ng paa ko. Kailangan ko maghugas. Hee! Ito rin. Ano siya? Kalamansi. Ano siya? Orange. Kalamansi. Ganun. And then, ito yung guyabano. Kung nakita nyo yung guyabano tea, yan yun. That one.
May suha kami. Kailangan maghugas ng paa. Tapos guys, ay yung mga baboy. Yan. And then meron din dito. 10 sila. Kailangan maghugas ng paa. Yan. Yung tubig pala namin is free. So, maghugas ng paa. Guys. Yan yung pag-anuhan ng manok. I mean, ng pato. Yan guys. Tas ito mga... Ito pala yung aso. Ito yung mga ano namin. Ito yung suha. Yan. Marami siyang bunga hanggang dun. Kain ko to. Ano siya guys? Maliit pa lang siya. Pero as you can see, green. Masarap to kaya. So, ayan guys, yung mga halaman namin. Holiday ngayon dito, kaya yan, nakapag-film ako ulit. Masyado akong busy for the past few days. So, thank you very much for watching and have a nice day. Bye-bye!